magandang araw sa inyo mga kasama here na bro. Nandito tayo sa Manila Bay. One day matapos bayuhin ng bagyong Ulysses. Ito na po yung kalagayan ngayon. Kahit paano po nakaka-recover na. Yung mga basura po sa mismong Ross Boulevard na nakukuha na. At ayun, sana tuloy-tuloy na yung magandang panahon mga kasama dito. At yun nga po, ngayon lang tayo ulit nakabalik after ilang araw kasi nga sunod-sunod ng mga sunod-sunod po yung mga bagyo nagdaan ng mga nakaraang linggo. Sana huwag na magdagdagan pa kahit may pandemya pa rin. At ayun nga, grabe yung nasalanta lalo na sa South Luzon, bandang Batangas, Bicol, Catanduanes, Quezon. Ako po lubos na nakikiramay po sa mga nasalanta. At ayun nga, kapit lang, dasal po tayo. So ito na po yung latest update natin sa Manila Bay. So ito po mga kasama, at November 13, one day matapos nga bayuhin tayo ng bagyong Ulysses. At grabe na testing na naman yung resiliency ng Pilipino. Ito makikita nyo mga kasama, nandito tayo ngayon sa Padre Paura Pumping Station. Nandun lang po yung White Sand Beach. So ito lang po yung pagitan nila. Ito po yung open area na pinupuntahan ng mga turista dito. Yung mga motorista natin dito pumaparada, may konting mga nagtitinda ng pagkain. Ito po, meron nandito na yung barge. May barge, so nakusap po si Sir off cam. Ito na yung magde-dredging na sila ulit. Yun, sisimulan na ulit yung proyekto rito sa Manila Bay. Phase 2 na pala to, gagawin na, masama nakaabang na. So tinanong ko po sila kanina kung gagawin na ba this day. Hindi pa raw, pero yun nga, makikita nyo naman, nandito na, nakaabang na yung barge dito mismo sa Dalampasigan. Nung meron po akong vlog siguro 1 month ago, nabanggit ko puro na meron tayong mga parang palatandaan na kung, sabi ko ba't may mga ano rito, may parang may mga bote na kulay orange. Sabi ko para saan yun, hindi naman umaalis, hindi siya basura. Sabi para siyang naka-ankla ron sa tubig. So yun mga kasama, yun yata yung palatandaan nga kung saan lalagay yung phase 1, phase 2, phase 3. So ito malamang ito na yung phase 2 mga kasama. Kaya na yung badge natin nakaabang na, ganun pala yun. So pwedeng lagyan to ng mga buhangin. Yung likod po ng ating backhoe rito, parang doon kinakarga yung mga buhangin. May partner po yung barko. Yun po, nasa malayo lang, syempre dapat nasa malalim na parte. Ayan, yun pong nagre-ready na sila. Wala pa naman pong advice sila sir. Siguro may hinihintay pang go signal. Pero yun nga, nakaabang na rito. Makikita nyo naman po yung tubig oh. Napakasipag po ng ating mga DPS team mandaragat dito. Pati yung mga, kita ko may mga isda pa. Mga MMDA personnel sa paglilinis. Wala na pong masyadong basura. Ayan oh. Nakita nyo naman, wala namang masyadong basura. Araw-araw po sila naglilinis. Ang laki ng birds oh. Yun na, mukhang pinapainit na yung ano. So dredging time. Naalala niya po last year na dito tayo sa Manila Bay, kino-cover na natin yung Manila Bay. Talagang ilang buwan po yung dredging, yung ginawang dredging. Kasi nga po ilang buwan din o ilang taon ding napabayaan tong lugar na ito. Yung burak, yung basura nasa ilalim na ng karagatan. So kailangan dalasan o araw-arawin yung pagkuha ng mga burak na yon bago ayusin po mismo tong Dalampasigan ng Manila Bay. Ano magagawa lang po yon kung talagang makikiisa rin po yung mga establishmento rito, pati po yung mga kasama natin, mga kababayan natin, na wag na magtatapon ng basura kung saan saan para wag na madagdagan yung kinukuha nila sa dredging. Di ba mga kasama? So yun na po ang latest. So yun na mga kasama, nakakausap ko rin off-cam si sir, medyo mahihayin si sir eh, na ngayon daw po inaayos lang yung barko nila, nire-repair. So within wala pa namang advice talaga na within the day gagawin na yung kanilang project dito na dredging. Pero ayan no, ang naaalala ko po yung ganyang barge na may kasamang backhoe, ginawa po yan nun sa loob ng Manila Yacht Club dati. Talagang 3 backhoe po yun nandun nakalutang. So talagang todo po yung dredging. Maalala niyo po yung Manila Yacht Club, di ba enclosed siya, may seawall. And then nagkataon po na yung ending ng isang estero ron, yung Estero de Abad, dun lahat papunta yung basura. So nakukulong dun yung basura dun sa Estero de Abad. So napupuno ng basura, kaya matagal, buwan pong dinredging yung Manila Yacht Club. So yan po yung ano, yung latest ngayon sa ating Manila Bay. Ano po yung mga seagulls oh, dami pa rin oh. So mapapansin din po natin masama na malinaw yung tubig. Nakakita ako ng mga similya ng bugaong. Kitang-kita mo kasi kulay pulang, mga kulay puting mga isda yan eh.
Andun marami oh. Mga baby na mga isda. Makikita mo. Malinaw po yung tubig ngayon. Buti nga after nung bagyo malinaw po yung tubig. So yung masama yan ng ating barge dito. Barge slash dredger. Na yun nga, tutuloy na yung proyekto rito ng mga nagdadaang pang mga taon. Last year pa sinimulan talaga yung bakbakan sa dredging kasi nga napaka masalimuot na nung nangyari sa Manila Bay. Napabayaan nga. So maraming burak, marami pang mga basurang nasa ilalim na kailangan pang kunin para tuloy-tuloy po yung rehabilitation. Mukhang anytime, siguro anytime this week o ano, pag naayos na yung kanilang barko, patutuloy na itong dredging dito sa Manila Bay. Yan po ang dredger. Buti na po nabiyayaan na tayo ng magandang panahon. Sana tuloy-tuloy na po nang dumating pa yung mga bagyo. Grabe, parang nakatuon lang sila sa Pilipinas lagi. Ito po yung nakakatawang parte. Napakalinaw ng tubig. Ayan, ewan ko po. Hindi pa ako pumapaba, masama dito pa ako sa mismong mataas to. So i-zoom ko na lang, try kong i-zoom, papakita ko sa inyo yan. Napakalinaw. Tabi lang nung barge yan Kalinaw na. Nakikita ko na nga po yung mga isda mga maliliit. Mga similya nandyan. Ayos. Yan o, i-steady ko po, masama pakita ko sa inyo na. Linaw ng tubig. So yun na mga kasama, yun ang ating latest update. Matapos ang bagyong Ulysses, Manila Bay dito sa mismong Dalampasigan. Barge and backhoe nakaporma na. Dredging soon. Abangan po natin yung project. Go signal na lang. Nintay lang daw pong ma-repair yung barkong kapartner na itong barge na ito. Yung nga po siguro yun yung may dala ng mga buhangin or doon nila kinakarga yung mga nakukuha nila. So mga kasama, nire-repair lang. Abangan po natin, balikan natin mga within the coming days kung ano mangyari dito sa Manila Bay, kung ano yung mga development ulit na gagawin dito sa ating Dalampasigan. Napakagandang Dalampasigan ng Maynila. So mga kasama, kung nagustuhan nyo po itong video, inaanya ako po kayo mag-like, comment and subscribe, hit yung notification bell para updated po kayo pag may bagong tayong video. Maraming salamat po sa tiwala at malasakit at sa suporta na pinapakita niyo po sa maliit nating channel. At ayun nga po uli, ako po nakikadalamhati sa mga nasalanta ng bagyong Ulysses. Kapit lang po, dasal at pagdasal po natin na maging maayos po yung Paskong darating at yung susunod na taon maging maayos po, kasi napakagrabe ng 2020, hindi lang po sa Pilipinas pati sa buong mundo. God bless po and see you po sa next vlog update. Masama, keep safe po kayo palagi.